TPC tinawag na weirdong brand ang Tambay Cup. Hindi ako naloloko ni Pio no pagdating sa rebranding niya ng salitang tambay. The P in TPC is Pio. Simulan muna natin to. Kamakailan nagkaroon ng bangayan sa pagitan ni TPC at ni Pio Balbuena, ang may-ari ng Tambay Cup. Pareho sila influencer, gumagawa ng sarilang content. Si TPC, social commentary. Si Pio Balbuena naman ay gumagawa ng mga films at skits online. So, nung nag-post si TPC kahapon ng Tambay Cup ay isang weirdong brand, pinakita niya dito yung pagkakaiba ng salitang tambay sa gustong meaning ng tambay ni Pio Balbuena. Hindi nyo lang matanggap na hindi na basura ang tingin sa mga tambay ngayon. Actually, basura pa rin ang tingin sa mga tambay kung literal na tambay sila ngayon sa puntong to ng buhay nila. Kasi ibig sabihin, wala kang ambag sa bahay nyo, walang nakikita sa'yo na productive na bagay na ginagawa. Ngayon, nakahawak ako ng damo ng mga panahon na yun. Tinag din daw ako ni Pio sa iba niya mga post tungkol sa bangayan. Wala kasi ako nito eh. Panis ka pa din kay Paolo, talagang literal matalino nag-iisip. TPC the Pinoy Cloud Chaser, feeling konyo at feeling matalino. Opinion mo yan. Wala man akong kailangan patunayan ang tunay na matalino, tunay na may gustong sabihin ay hindi kailangan sabihin na matalino o may gusto lang sabihin. Alam mo yun, magiging performative lang tayo masyado dito. Imayin muna natin yung kanilang bangayan. So, nung na-post si TPC dito, nag-comment na rin si Pio, excuse me, pakiulit nga yung basura pa din yung tambay, hahaha. Para kang hindi naging tambay dati niya na nangarap. Never ka naging tambay sa buong buhay mo. May mga tambay pa din na biktima ng sistema at wala oportunidad. Minsan kasi nagiging entitled na yung makagaya mo, lalo na at nasa malamig na kwarto at masarap na buhay ka na din ngayon. Pakiayos lang din yung basura pa din ng tambay kapag walang ginagawa. Di ba pwede may pangarap sila pero wala silang oportunidad? Totoo naman yan. Naiintindihan ko rin yung sinasabi nito ni Pio. Pero kasi ang pinag-uusapan dito yung branding mo. At sinabi din doon ni TPC, di ka naman natambay pag nakakagawa ka na ng paraan. Siyempre ang bibili niyan, hindi yung tambay ngayon. Siyempre yung bibili niyan yung mga tambay to riches, yung mga taong naging mayaman galing sa pagiging tambay. Yun na nga rin yung weirdo doon para sa akin, pre. Pero I think yung gusto gawin ni Pio dito ay yung ginagawa din natin, yung reclaiming or semantic reclamation na isang bagay na negative ang tingin ng tao. Kaya tambay. Ang tawag ko sa inyo, mga cancer. I-explain ko dati kaya ako sinasabi yan para maalala nyo na lagi may cancer sa lipunan. Na itatawag ko sa inyo yan para hindi nyo makalimutan na may mga cancer sa lipunan. Na tayo dapat ang sumugpo dito. Hindi rin kasi ako yung target market na Tambay Cup eh. Kasi alam ko hindi ka naman na matatawag na tambay pag gumawa ka na ng paraan eh. Pero naiintindihan ko na yung gusto nila mangyari ay ito ako dati, so suot-suot ko pa din ngayon. Mas ayoko dito at mas gusto ko pag-focus ay kung paano nag-react si Pio dito online. Kasi nag-post siya sunod-sunod, okay? Sa kanyang page. Tungkol dito. Ito yun, nung sinare niya, mga tambay ng araw, basura pa din daw tayo. So, alam, hindi ka parang Hesus Kristo ng mga tambay na tatawagin mo sila, ang pangit tignan eh. Minsan, ang katahimikan ay ang sagot. Okay, so ito, nag-post na naman siya. Sabi ko naman sa inyo, pwede kayo magsalita tungkol sa pangalan ko, tungkol sa akin. Pero wag yun, dadami yung mga tambay na wala. Men, parang nagmumukha kasi na ginagamit mo sila para magkaroon ka ng protection eh. Okay? Naiintindihan ko na gusto mo i-defend sarili mo. Pero hindi sa ganitong paraan. Umisa pa, tali-talino talaga. Basura daw kayo. So kahit yung mga taong hindi naman nakikinig kay TPC o hindi naman fan ni TPC, tinawag tayong basura. Magago to ka. Diba? Pinoy Cloud Chaser. Diba? I mean, hindi to valid na crash out. Lalo na owner ka na isang brand. Ipakita mo na lang creatively at constructively yung gusto mong iparating kay TPC. Kung hindi kayo nagkakatugma ng pagkaka-brand. Kasi ito brand mo naman yan, diba? Binibigyan ka lang niya na isa pang angulo na pwede mong iskew yung brand mo. Or, tingin ko, hindi mo pa kasi plakado kung paano mo i-describe, iisa-isahin ang bullet points sa Tambay Cup mo. Kasi alala ko lang kasi pag sa mga branding, binibigyan kami ng mga pitch. O bibigay kami ng pitch din na dinidescribe namin ano ang mensahe ng brand throughout at kung ano pa ang pwede mangyari. Kasi ikaw ay isang reflection din ng brand mo eh. Kasi ikaw ang nagdadala eh. So kung ganito ka online, ibig sabihin hindi mo kaya mag-take ng kritisismo. Isipin mo lang yung mga taong sobrang lalaki din, 'di ba? Na marami sila mga bashers na wala namang hulog yung gusto nila sabihin. Nagre-reply ba sila? Nagre-react ba sila? Once or twice. Okay, pero kasi itong sunod-sunod mo na pagpo-post tapos nagko-comment ka din, I think sa kanyang mga dating post na ganito, 'di ba? Na nagalit ka, nagagalaiti ka. Di ba nagmumukha ka lang tambay nito na ang dami mong time? Ipakita mo yung success mo o yung brand mo sa gawain mo. Or in this case, yung hindi mo ginagawa. Kasi di mo pwedeng gamitin ito yung bagong meaning ng tambay tapos pag napikon ka o nainis ka online sa isang opinion sa'yo o kritisismo sa'yo, ilalabas mo na yung pagkatambay. Diba? Ano ba? Tulad nung kasabihan na you cannot have your cake o cup. You cannot have your cup and eat it too. So, hindi pwedeng sasabihin mo na ganito ang mga tambay,
tambay na ngayon. Ito yung isang positive na term na ito yung mga dating tambay na nangarap tapos naging riches. Tapos pag napikon ka, ibabalik ka na naman sa pagkarags mo. Kailangan nandun ka sa ibabaw eh. Kailangan huwag kang pupunta sa level nila. I mean, kung yun ang tingin mo. Diba? Ano yun eh, reflection din yun ng personality mo at nung brand na nakakabit sa'yo. Ito, tulad ito, anti-tambay, bawal maging tambay. Kasi suot-suot mo na eh. So, gets mo na agad yung kung sino ka. Pero kung makakita ka lang ng nakasuot ng tambay tapos nasa isa siyang magandang posisyon sa buhay niya, may dissonance eh. Merong hiwalay na ibig sabihin eh. Pero sige, okay lang. Kung gusto mo ng creative na ganon, naiintindihan ko naman. Pero daanan muna natin. Dito yung tahi sa cup mo. So, ito, nag-live din pala siya. Pucha, ano ba, men? Nagmumukha ka lang kasi dami mong time eh. Yung mga apak ng tao para sa clout, yung mga nangangailangan lang nun pag mga walang talent tsaka mga piling matalino. Dito mga pag yung emosyon mo ay sobrang peak, lalo na sa mga live, baka mamali ka ng salita, magmumukha ka lang lalong tanga online, iniiwasan natin yun. Alam mo kung ako nga sa'yo, kung kaya rin may opinion online tapos may brand ako, sasakyan ko na lang. Gagawin ko siyang parang friendly na intindi ko sa cup ko. Ay, ito na lang. Ayan, benta ko na lang dito cup ko, nandito na. O, medyo bobo, di ba? Ganun din, reclamation. Nung iniisip ko to, baka ilagay ko si bobo lang dati. Naisip ko, masyado siyang straightforward at pwedeng ma-misunderstand na isang tao kasi pwedeng kong gawin yung bobo bilang yung sa cup mo, sa tambay cup mo na dati akong bobo pero di na. So lagi ko lang medyo. Tapos yung branding no aming suot nung aking ginagawa ay galit sa bobo, bobo rin naman. Diba? Pero iba, para siyang self-awareness. Pero kasi parang nag-explain ka na ng joke pag ganito eh, na sinasabi mo na ibig sabihin ng ano. Pero throughout do sa branding namin sa nakasulat dito sa likod, galit sa bobo, bobo rin naman. Pinapakita ko na ang bobo ay negative pa din. Pero hindi masama magkaroon ng ganong mga panahon na nabobo ka. Kasi na-overwhelm kasi isang bagay. May bago kang ginawa. Okay lang yun. Nagkakamali. Pero yun, hindi ko to kapang pinaplug ko pero meron sa description kung gusto nyo lang naman. Walang pilitan. At hindi ko to i-resell na ilang libo. Saktong presyo lang para dyan. Yung pa pala isa. So siguro na din to, tipping point din to ng mga tao na nainis dun sa parang ginagawang luxury brand itong Tambay Cup. Tapos syempre napag-usapan na rin natin yung mga designs before na naging issue, na ginaya. Pero diba, may mga parang satirical post si Pio, yung kaila Eminem, merong AI na naggawa tapos binost niya. So karamihan sa mga tambay hindi maintindihan yun at hindi na magbabasa enough para malaman na fake yun, na AI-generated lang siya. Pero I think dahil syempre malaki ang kita sa ganitong klaseng business. At syempre kung nagpa-post siya sa FB, humina na ang FB pagdating sa monetization. So siguro malaking chunk ito ng kanyang kinikita at malaki to. So syempre dun yung parang fight or flight response sa pag inaatake mo yung main na source of income ko, talagang lalabas emosyon ko, mainis ako sa'yo at magpo-post ako ng mga live at mga pinagmumura kita online. Panoorin natin mamaya yan. Kaya lumalabas yung bagay nito. So pakinggan muna natin. Galawang tambay na naman. Ito ba yung tunay na tambay o joke tambay? Sino ba talaga? Bakyo TCP! TCP, the Collegiate of the Philippines. Paray mo, nasa simulation na talaga tayo at planado nila lahat to. Kasi yung pangalan ni TPC ay sakto sa Pio, the Pio Cup. All interconnected dahil doon. Ako una-una magiging reseller niya para nagkaroon ng the Pio Cup. Ako rin, ako... Mabaho! Totoo lang ha. Mabaho ka sa personal, makagago. Sino yun? Si Delo ba yun? Alam ko sa Delo, pati yung aura din. Ano nangyayari? Parang away high school na naman to. Pero sa mga katulad ko na nagpuyat, di ba, pinag-aralan yung makapag-develop ng skills, di kailangan nun. I mean, yun nga andun ka na sa posisyon na yun na meron ka nung sinasabi mong skills at mga pinag-aralan. Hindi mo na kailangan mag-react ng ganito. Okay lang mag-react, pero in a professional manner. Pero isang bagay na hindi lahat ng brands ay magkakaroon. Hindi itong ngipin ng tambay. Tingnan mo, ganda ng ngipin, no? Pantay. Pero ayan, na siya, nag-succeed na siya sa buhay. So, good sa kanya. Gusto ko malaman kung ilan yung mga nag-resell na nag-succeed talaga na tulad niya. Hindi naman siguro to pyramiding, no? Yung sa cup, kasi nag-resell Akala nila talaga bad trip ako, mga bonak! Talaga bang palapatol siya sa comment section? Seryoso ba? Okay. Kung talagang nasa richest ka na, mag-hire ka na lang ng social media manager o alam mo yun, or mod. Huwag ka na mag-comment na ganyan, men. I mean, siguro for fun din tsaka engagement. Pero meron kasing kung gusto mong sakyan yung brand mo hanggang dulo, kailangan mo rin ipakita yung richest part ng cup mo. Kasi parang puro tayo sa rugs na gusto maging richest. Ilan lang ba yung naging richest doon? Hindi ko naman sinasabing mga richest lang na
tao ang merong manners online, alam mo yung merong, kasi maintindihan kita eh. Meron din ako mga alam gustong putang, hindi mo pero hindi mo na dapat sila pinag-aaksaya ng panahon kasi wala ka naman dapat pakialam sa mga ganyan tao. Nang-aasar lang sa'yo for the sake of it. Pero iba kasi mga nagko-comment sa'yo, meron talagang gusto ipahiwatig. Ito, tambay yung reseller sa kanila. Hindi na tambay ang tao pag reseller na. Pero yung kasi branding na gusto niya sakyan at talaga ipupush niya hanggang dulo. Tambay Piraga by Dave Agustin edit. Para magbati na daw kayo. Baka collab lang talaga to ng kanilang mga brands. Kayo mag-alala. Kasama na yan. Pati chicharon. May chicharon sa loob yan. Gawa to sa chicharon. Basura ba maging tabay? Basura ba kapag wala ka po kaya walang trabaho? Kasi walang pera pang kuha ng requirements. Basura na ba kapag lalubog ka sa buhay na hindi mo naman ginusto? Ito ad misericordiam to yung ganito na yes, congrats. Marami talagang inequality sa ating bansa sa iyong buhay. Iba-iba tayo ng maukuha nating baraha pag tayo pinanganak. Pero di ba pwedeng laging balik-balikan yun? Okay, kailangan gagawa ka rin ng paraan. Kasi di ba pwedeng gamitin palagi yung PT na yun, yung fallacy na nalubog sa buhay. Tapos yun nga, pabibilhin mo pa siya ng sombrero mo. Yung sana pinabili na ng cup mo, sana yun na lang kanilang ginamit. Punta dun sa job interview, pang commute. Hindi kasi pwede sa meaning ng tambay, ito lahat. Sa ibang tao na hindi, tulad sabi nga ni TPC, hindi naman siya target market, ang tambay ay magiging tambay lang talaga. Yun lang ang ibig sabihin niya. Kung hindi ka na tambay, ito ka na. Performative ka na, gano'n. Example, successful. Yung ka na. Hindi mo pwedeng pagpalit-palitin lang yun. Hindi naman tayo Merriam Webster na iniiba natin yung meaning niya. Pero, alam mo na, intindihan ko lang yung kay Pio on a creative level eh. Na meron kang gusto i-push na meaning na isang bagay, gano'n naman talaga ang mga campaigns. Diba, ginagawa talaga to. Kasi, galing din ako sa mga ganyan, creative, mga ads, agencies. Ginagawa talaga namin yan. Pero para makipagtalo ka online, na sa tingin mo yung meaning nun ay mapupush mo sa isang pantao, magmumukha ka lang kawawa, mukha ka lang performative online at para kang galit na rage bait. At hindi yun maganda sa personality na isang brand. So kung may nasabi man ako importante dito, yun, sa'yo, Pio. Kasi mas nag-aside ako dun sa sinabi ni TPC din dito. At nag-post siya ngayon, nung nag-record lang ako, na siya na raw gagawa no mismong branding mo. Ako sabi ko, palitan mo na lang, gawin mo na lang tambay, lagyan mo X o anti-tambay, diba, ganun tulad dito. Mas maganda nga yan kasi nandun na agad mismo yung meaning eh. Pero feeling ko malaking overhaul pa ito eh para lang gawin eh. Pero wala, dinaanan lang natin. So, sinabi niya dito na ang tambay kaya pa hindi glorification ng salitang madalas ihambing sa mga negatibong salita gaya ng batugan, walang ambag at pangit na sitwasyon sa buhay. Ito ay pagpapaalala na minsan mong naging sitwasyon. Isang brand about din nirepresent isang salitang madalas gamitin bilang insulto, di para tanggapin na ganito ka lamang kundi bilang paalala kung saan ka nang galing o nagmula. Pero yung pinaka-style ng tambay cap, kung hindi man scripted to lahat o na-bait lang ako lahat dito, ay suot-suot mo na eh. So, kailangan mo na siyang panindigan. Meron rin tayo na daanan na ganitong cap na negative din na nakalagay. Hindi ko na sasabihin dahil hindi ko lang kung nasa na yon taong yon ngayon. Pero, I think ang gusto ipahiwatig dito ni TPC ay yung branding wise eh. Na pag nagpo-post ka dun sa produkto mo, kailangan mo ipaalala yung branding na yun. Dapat meron kang brand bible nga na tinatawag eh. Na binabalik-balikan mo yun. Kasi syempre, mag-enjoy ka masyado sa creative side eh. Ito nung gusto ko gawin dito, ito nung gusto ko gawin dito. Meron pa minsan nag-aaway pa sa comment section ni Pio na hindi ka tunay na tambay. Ha? Ano to? Real talk? So pag ikaw nagsabi, totoo yung talk. Pag ako, hindi. Ano siya eh, parang sobrang subjective eh. At hindi mo naman mapapalitan yung kahulugan ng salita. Yun yung kailangan mo hindi galawin. Huwag ka muna dun sa side na yun na nililiteral mo. Doon ka lang sa creative side. Mas safe ka dun. Okay? Basta para itong libreng consultation to sa branding. Both kay TPC at sa akin. Tapos yung meaning din na isa pang tambay na tambay na lang ako eh. Marami na ako extra time eh. Exactly bakit late ako nag-post ito eh. Kasi nasa labas ako doon. May mga buhay akong ginaganap. May mga ginagawa ko iba na di ko kayang sakyan agad ng isang nangyayaring issue online, no? Nangyayaring clout online. Kasi nakatambay ako sa labas, nagre-relax ako, nag-enjoy ako ng buhay ko. Ito rin yun, ang gusto rin ma-experience sa isang tambay. Yung tambay sa simula, kasi di mo alam saan kukunin ang pera mo, saan papunta buhay mo. At yung tambay, kasi ikaw ay komportable at nagawa mong makapag-ipon at marating yung gusto mong marating. Kaya meron ka na ngayong oras para sa sarili mo. Na hindi mo kailangan isipin yung kailan ko kunin susunod ko pambayad ng renta, ay yung mga pambayad sa utang, yung mga ganong bagay. So, maganda siyang pang buo nung meaning ng salitang tambay na yun. At sana ipapakita mo din yun sa iyong mga pinopost online. Etong pag-post mo online ng iyong galit at ugat, masama reflection sa'yo. Alam mo, lalo bakit ito kasi nag-react si Pio. Pili ko naman kung hindi. Alam mo, hindi naman siya para okay, dadaan tong sinabi na kritisismo ni TPC tapos na. So, dahil lumaki lang lalo, para tinatabla, nasasaktan. So, lalong tinitignan ng tao. Either way, ito na ang tinakak na ruta ni Pio. Ako tawagin mo akong tambay sexual. Dahil minsan nainis ako sa tambay cap, minsan okay lang naman, pero mas nainis ako sa ginawa ni Pio kaysa sa mismong brand niya. So, doon tatapos sa ating
balita rin. Ako ulit si James Yapper, nag-ating balita sa Pilipinas. Woo!